birthday po sa inyo, ma'am. And ma'am, meron po kayong idea kung kanino galing yung sorpresang ito para sa inyo? Nagulat talaga ang fairness. Wala ko kayo sa idea, pero meron baka kay Jean o kay Net galing. Thank you so much. Kasi naman lang nagpakala ng ganito. Maraming salamat. Super surprise talaga ako. Super. Thank you so much. Ayan. So ma'am, bali ito pong sorpresang ito, meron din po silang pinagalang message o letter po na babasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan. Nandito po sa letter. Dearest Ate, we've known each other since 2007. Thank you for your genuine love and care. Since day one, di ka nagbago. You supported us in everything. Sisters not by blood, but by heart. I am longing for an ate since panganay ako. Buti na lang pinakilala ako sa iyo ni Gunso. Thank you for being there for me as always. Thank you ate sa pagdamay mo sa akin, lalo nung mga panahon nang nagkakasakit ako at wala siya, ikaw ang laging nandyan para sa akin. Thank you ate kasi nung mga times na uncertain ako sa takbo ng buhay ko, halos dyan muna ako pakainin at patulogin. Walang iyakan. Birthday mo. I will never forget you. I treasure and value yung pagmamahal mo sa akin bilang kapatid mo. Sorry kasi nawala ako ng ilang years. Alam ko na miss niyo ako. Pero hindi kita nakalimutan. This may be the time para naman makabawi ng kaunti sa lahat. Gaya nga ng sabi ko, whatever it takes, saan man ako dalhin ng tadhana, I'll always be your little sister. Hindi ako magsasawa na mag-thank you sa lahat ng nagawa mo for us, not only for you. I love you so much, ate. Simple surprise to make you happy on your natal day. Mwah, love, JM. Ayun, palakpakan naman po natin si Ma'am Mary Grace Manuel po. And once again, happy 38th birthday po sa inyo, ma'am. Meron po ba kayong message, ma'am, para po kay sender, para kay Ma'am Jane po? Kay Jean, thank you. Hindi ko talaga inasahan na may ganito kang pa-surprise para sa akin. So, sabi ko lang, salamat sa lahat. Sa kunting panahon na binigay mo sa amin, sa akin at sa ating pamilya, especially kay Net. Thank you. Wala na akong masasabi pang iba. Super overwhelmed talaga ako sa araw na to. Thank you. I love you. I love you, my sister. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Ma'am Mary Grace po. And sabay-sabay din po natin silang kanta ng happy birthday po. Mga family members po, pwede nyo po kaming sabayan para kantaan si Ate. Kantaan po natin si Ate. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, and before we blow the candle, may oath na lang po muna tayo. Ayan, palakpakan naman po ulit natin, Ma'am Mary Grace po. And once again, happy 38th birthday po sa inyo, ma'am. And picture taking na lang po. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side, you will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old, remember that I told you I'll find my way back home. I could never let you go, couldn't run away if I tried. 'Cause even when I'm all alone, you got a hold of
always let you know that I'm always gonna hold on. And I told you right from the start, you just say the word and I go. No, it doesn't matter how far, 'cause your love is all that I know. Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long. Hold on.